Welcome to my first tutorial video kung paano mag-tune ng electric guitar with Floyd bridge. So first step is i-unlock yung locking nuts gamit ang Allen wrench. Next step is i-block yung tremolo or bridge ng naka-level sa action or else magkakaproblema ka sa tuning later. So kailangan naka-level siya. Pwede din siya i-block gamit ang kahoy then ilagay sa ilalim ng bridge or sa likod ng gitara. So long as naka-level siya yung Floyd Rose. Since wala kang mahanap na pang-block sa trem ko, ginamit ko yung notch straight edge ko. Next is i-reset yung fine tuners sa gitna or kailangan nakapantay-pantay sila sa mid para meron kang clearance pala na tune ka sa fine tuners later. Yan, kailangan nakamit sa gitna para may clearance. Kasi kung nakasagad yan, in case na mag-sharp or mag-flat yung tuning mo, hindi mo na siya ma-adjust. Sabi ko nga, kailangan naka-level yung bridge mo sa kung anong action mo or action ng trem post mo. Kasi kung naka-slant yan, kakaproblema ka sa tune. Next step is higpitan ng screw sa likod ng guitar para tumaas yung spring tension and mahila yung strings pababa. Dapat gawin to para hindi ma-out of tune yung strings habang nagtotono ka later. Pwede kasi umangat yung strings pag mas malakas ang string tension sa spring tension. So this time, dapat mas malakas yung spring sa likod ng guitar. Next step is itono yung guitar.
Once matono na lahat ng strings, tanggalin ang block sa tremolo or bridge. So, kailangan nang tanggalin to. Well, as expected, since mataas ang tension ng spring, hihilahin pababa ang strings. Makikita nyo sa level ng bridge. Pero okay lang yan. Next step is itono ang strings gamit ang 2 screws sa likod ng gitara na kinakapitan ng springs. So dahan-dahan lang iikot yung screws hanggang matono yung strings. Mapapansin nyo na habang tinatono nyo yung strings, magle-level ng kusa yung bridge, yung tremolo or yung Floyd Rose bridge nyo. Kasi nakatono kayo ng naka-level. Importante na naka-level or balance yung spring tension sa string tension. Kasi kapag mas malakas yung tension ng isa dun sa isa, hindi kayo magkakaroon ng stable na tuning. Mahirap siya i-tune or i-tone. Which is why kanina we have to block yung bridge or tremolo ng naka-level para yung pagtono natin ng naka-level siya or balance. As you can see guys, na tono na natin yung guitar strings using yung 2 screws sa likod. Mapapansin nyo na since nakatono na siya, nagpantay yung ating tremolo bridge. Naka-level siya and balance dun sa string and spring tension. The next step is to lock na yung ating locking nuts. Once na mulak natin yung locking nuts, maaaring mawala sa tono ng bahagya ang strings, pero okay lang yan kasi pwede itong i-adjust gamit yung fine tuners. Kaya meron tayong fine tuners sa mga Floyd Rose guitar. Imagine ko nakasagad yung fine tuners nyo, mahihirapan kayong mag-adjust or mag-tono ng strings nyo kasi wala na kayong clearance para makapag-tono. Which is yun yung importance ng step kanina na kailangan nakagitna lang yung fine tuner screws nyo.
Once na matono na lahat ng strings, pwede na gamitin ng gitara. If you have questions regarding sa steps, post nyo lang sa comment section. If you enjoyed the video, please do like and subscribe para updated kayo sa mga next videos ko. Alright!